Yan, so what's up mga guys, yan, meron naman tayong bagong video. Yan mga guys, mga tropa, mga boss, mga lodi, mga idol. Ang ating bagong video ay ang Aerowick GT100. Yan, so napakaganda siya mga guys, no? Hydraulic na po siya, no? Naka 3x8 po siya mga guys. Yan, so mga guys, katabi ko na siya, yan, no? Ang Aerowick GT100. Ang presyo pala nito mga guys is 10,800 cash price po. Yan, so isa-isa natin yung specs nito. Yan, so bago tayo magsimula, pasubscribe naman po, then pa-click ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aking video mga guys. Yan, so mga guys, dito tayo sa top. Ang kanyang handle grip ay stock handle grip ram po, rubber handle grip. Ito po yung mga kaparehas po ng mga ibang binidyo ko na stock na handle grip nila. Yan, so makapit naman po siya pag hinawakan. Then, medyo matigas nga lang po. Yan. Then, ang kanyang lever, yan, ang kanyang hydraulic brakes po ay Cambros. Yan, Cambros po yung brand, mineral oil po siya. Yan, so aluminum po yung halos lahat ng pyesa niya, no, mga guys, na. So aluminum yung lever, itong piston housing, yan. Then ang kanyang shifter mga guys ay made by L2A3 po yan mga guys, no. L2A3. Yan, speed niya mga guys is 24 speed. Yan, yung tawag na 24 speed is 3x8 mga guys, yan. 3x8 po yan mga guys. Then ang kanyang handlebar mga guys, no, ay made by Aerowick po yan mga guys. Yung aluminum handlebar, 640 po mm ang haba niyan. 640 mm. Then ang kanyang stem, yan, made by Aerowick, aluminum stem din. Aluminum stem na rin po yan mga guys, no. 100 mm po yung haba niya. Yun, dito naman tayo sa kanyang headset. Ang kanyang headset ay yan, unbrand po yung kanyang headset na mga guys, no. Yan, isa po yan sa stock ng Aerowick po yan mga guys, no. Ball bearing headset lang po yan. Yan. So pag tinignan mo ang kanyang frame, ay para siyang tapered, pero integrated lang po yan mga guys. So non-tapered lang po siya. Then dito naman tayo sa kanyang saddle. Ang kanyang saddle ay made by Aerowick. Yan. So napakalambot po na ito mga guys, no. Yan, nahawakan ko po siya yan. Sobrang lambot po siya. Then meron po siyang hiwa dito sa gitna mga guys, no. Yan, so yan na nag-ano po yan, nagpe-prevent po yan ng init. So pag inupuan mo yan, pag long ride, hindi po mainit. Yan po talaga ang purpose ng butas dito sa gitna mga guys. Yan, made by Aerowick po siya. Then ang kanyang seat post, yan, ang kanyang seat post ay steel seat post lang po yan mga guys. 27.2 standard seat post lang po, made by Aerowick po siya. Yan, made by Aerowick po yan. Then ang kanyang pasunod na pedal, yan, ang kanyang pedal ay plastic and steel. Yan, plastic and steel ball bearing pedal po siya.
Ang kanyang seat clamp ay aluminum seat clamp po mga guys. Yan, aluminum seat clamp na po siya. Then dito na naman tayo sa kanyang port mga guys. No? Ang kanyang port ay coil type. Yan, coil type po siya. Then naka manual lockout na rin po. Yan, manual lockout na rin siya. Then ang kanyang stanchion ay lock stanchion na po siya. Lock stanchion. Then ang kanyang telescopic ay steel telescopic po siya mga guys, no. Made by Aerowick. Yan, nakikita niyo po dito. Ang sticker na nakalagay sa kanya is Aerowick suspension. Ang drop out po dito mga guys ay 9mm po. Then dito naman tayo sa kanyang wheelset. Yan, isimula tayo sa kanyang gulong. Ang brand ng kanyang gulong ay CST. Yan, CST Sport. Nakikita nyo po. Then, yan, CST All Terrains. Yan, All Terrains. 27 TPI. Yan, 650B. Yan mga guys, no? 650B. Yan, 650B is 27.5. Ang sukat na ito mga guys is 27.5 by 2.10. 27.5 by 2.10 mga guys. Yan ang kanyang rim, ay aluminum rim. Yan, double wall na po yan mga guys, no? Double wall aluminum rim. Spreader valve po siya mga guys. Yan. So malaki po yung butas niyan. So pang spreader valve po siya. Yan, ang kanyang holes ay 32 holes. 32 holes po ang rim na ito mga guys, no? Made by Aerowick po yan mga guys. Ang rim niya is made by Aerowick. Yan, nakikita niyo po. Ang kanyang spokes ay steel spokes po yan mga guys. Naka-black steel spokes. So dito naman tayo sa kanyang hubs. Ang kanyang hubs ay steel hubs po siya mga guys, no? Steel hubs. Yan. Tignan natin kung anong brand. Yan. So wala po siyang brand. Stock po ng Aerowick niyan mga guys. Yan. Ball bearing lang po siya. Then ball type na po. Yan. Ball type na po siya. Ang kanyang rotor ay ball type din. Then ang kanyang rotor ay, unbrand po ang kanyang rotor, no? 160mm po yung front rotor niya mga guys. Yan. Yan, nakikita niyo po ba? Yan ang caliper ng Cambros. Yan ang caliper ng Cambros. Yan parang Shimano po yung design niya, no? Yan parang Shimano. Yan, dito po yung sticker niya. Yan, dito po yung kanyang pangalan as merong round part dito, sabihin may flat yan. Parang Shimano siya. Then dito naman tayo sa kanyang crankset, gear set o ang tinatawag nilang drivetrain mga guys. Yan, so unahin natin ang crank. Ang kanyang crank is unbrand po, pero ito po yung ginagamit ng stock ng Aerowick. Kaya pagka minsan na medyo ganitong profile ng bike niya, ng brand ng Aerowick, ito po yung ginagamit nilang crank. Plastic coated po siya, then may bakal po sa loob. Yan, plastic coated, may bakal sa loob. Wala po siyang pangalan, 3x po siya mga guys, no? Then ang kanyang bottom bracket ay sealed bearing na po yan, square type bottom bracket po yan mga guys. Ang kanyang FD ay naka-high band FD, yan, L2, made by L2A, yan mga guys, nakikita nyo po, L2A, naka-high band FD po siya mga guys, no? Yan, for 3x. Then dito naman tayo sa kanyang chain, ang brand ng kanyang chain ay Tech TWR mga guys, yan, Tech Power, 8 speed po yan, naka-block chain po siya. Then dito naman tayo sa kanyang RD. Ang kanyang RD ay made by L2A3 din mga guys, no? So match na match po siya sa kanyang shifter. Yan, L2A3 po siya mga guys, 8 speed. Pagdating sa cogs, ang kanyang cogs is unbrand po siya. Hindi pa natin makikita yung brand. Naka-threaded type po yan mga guys, no? Naka-threaded type. So kung naka-threaded type siya, threaded type din yung kanyang hubs, steel hubs sa likod, ball bearing po siya, no? Ball type din. Ang kanyang rotor ay unbrand din po sa likod, same lang po sa harapan, 160mm po siya mga guys. Ang caliper niya sa may rear mga guys, no? So naka IS mount po siya. Yan, naka IS mount lang din po. Nasa labas po siya ng mismong frame. Yan, so nakapatong po siya dito sa kanyang seat stay. Then ang kanyang caliper dito po sa labas. Yan, so medyo datihang design na po yung kanyang klaseng frame na nasa labas po yung caliper, brake caliper. Yan, so mga guys, no, hindi ko pa nasasabi ito mga guys, no. Ang frame pala ng Aerowick mga guys is 10 years warranty din po yan, same po ng Paxter. Yan, nakasulat po dito, Aerowick 10 years warranty of frame. Yan, aluminum alloy. Ang pagkakagawa po na ito mga guys is 6061. 6061 double batted aluminum mga guys. Yan, nakikita niyo po dito yan. 6061 materials, Aerowick, yan, aluminum alloy, super light. Yan, super light po siya.
Ang sukat nito mga guys ay medium size. So sinukat natin kanina is dito from seat collar hanggang center ng center bolt. Yan, center ng center bolt hanggang seat collar niya is 16. So ang sukat nito mga guys is medium 16. Ang decals niya mga guys, so makikita mo, yan dito, makikita mo dito ang GT100. Yan, nakikita nyo po yung kanyang modelo. Then ang kanyang brand dito mga guys, no? Sa kanyang down tube yung Aerowick. Yan. Then meron pong decals dito, yan, GT100. Nakikita nyo po sa may top tube niya. Yan, may parang carbonized design dito. Yan. Hindi po siya naka-smooth weld mga guys, no? So kita mo yung hinang niya. So maganda naman po yung pagkakagawa. Yan, ganda ng hinang niya. Yan. Ang kanyang head tube ay para po siyang tapered pag sa malayo mo siya titignan. Yan. Pero pag nilapitan mo, integrated lang po siya, non-tapered po. Yan. Ang sukat po ng head tube niyan mga guys is 44 mm po yan mga guys. 44 mm. Then mga guys, ang Aerowick GT100 ay naka-external po ang kanyang brakes mga guys. No? Kita nyo po yung naka-external siya. Ang naka-internal lang po ay ang shifter housing. So daanan po ng cable ng housing mga guys. Ay daanan po ng shifter housing. Yan dito po sa may kanyang down tube. Papasok po dito yung para sa RD. Then dito naman po sa kabila ang para sa FD. Yan. So pagpasok po niya dito sa loob, same na din po sa mga ibang binidyo ko na bago mag bottom bracket siya, dito po lalabas yan. Yung mga housing tsaka yung cable mga guys, no? Then lalabas po dito, may stopper po ulit. Yan. Halos pare-parehas lang po din sila. May stopper po dito ulit, at makikita mo na yung cable. Dito is yung housing papunta sa kanyang RT. Yan. Ang sa FD naman mga guys, may stopper dito. Yan, nakikita nyo po yung kable papunta po sa kanyang FD. Yan dito. Yan, so tapos na po ang ating maikling video para sa Aerowick GT100. Kaya sana nag-enjoy kayo mga guys, no? Sa lahat na nag-subscribe sa akin, maraming salamat. Sa mga hindi pa subscribe at sa lahat ng mga viewers din na hindi pa subscribe, pa-subscribe naman po. Yan, para updated kayo lahat sa aking video. Yan, thank you.